Good morning po sa good afternoon po sa inyo at magandang gabi. Ang araw po natin ay Saturday, March 4, 2023. May healing water po tayo at panalangin. God bless all po pala sa inyong lahat. Magandang gabi. At kumanda po kayo ng tubig para po sa healing water. At mamaya ianas ko po kung sino ang nanalo ng kwintas. Bukas may service kami. Punta kami ng Antipolo. Sa Antipolo muna kami. Lang ang konti tubig. Bukas may sa Antipolo po kami. Kaya magaga natin tapusin. Mega shoutout sa'yo dyan, Sir Pesimon. Masarap yung kinakain ni Pesimon kanina. Nakita ko kaya Pasinda. Friend mo siya Pasinda. Nakita ko yung kinakain nyo. Nora Martinez. Sa YouTube channel. Sa lahat po ng mga nanonood dyan sa 35. Sinaida Manaloto. Rosinia Molina. Eden. Yan ha. Oliver. Sa nanonood po sa 39 dito sa Facebook page natin ng Alipin Ama Jesus Nazareno at sa YouTube channel natin na Andel Ortines Alipin Jesus Nazareno. Ito po yung binili ko sa online. Dati ko na po yan suki. Yung dati kong damit na kulay pula, doon po sa kanila galing. Ayan po yung bago ngayon ng Pong Nazareno. Bukas po yan susutin ko yan pag ako ay service ng gamutan at insenso. Kasama ko si Boss Sally, ay si Boss Richard Gomez at saka si Madam Sally. Bukas nasa Antipolo kami. Susunod nasa Cavite kami. Susunod nasa Bataan kami. Susunod malayong malayo na. Dolores Dunggi, mega shoutout po sa iyo te. Villanenso, mega shoutout po sa inyong lahat. Sa 66, 62, 23, paki-like naman po sa inyo yung YouTube channel natin. Diyan na lang po ako kumikita pambayad ng wifi. Sa 26 pong nanonood dyan sa YouTube channel natin ng Del Ortinis, paki-share, paki-like nyo na lang. Huwag nyo na makalimutan yung like natin dyan. Kahit like lang po ibigay nyo, pambayad lang natin dyan ng kuryente. Mega shoutout po sa inyong lahat. Magandang gabi po sa inyong lahat. Kung sa mga sulok ng mundo, please naman sa YouTube channel natin, pindutin nyo lang po dyan yung like. Pakiusap na lang. Ay, salamat. Naging 11 na kanina, 3 lang. Kahit like lang. Parami lang po tayo ng konti. Ang oras po natin ay 9:58. 2 minutes pa ho pa tayo. Mega shoutout po. Marami lang po tayo konti. Nasaya lang po ako. Secret. Tinitingnan ako ng Pasinda. Testa po. Mag-healing water na po tayo. Salamat sa 22 nag-like po sa YouTube channel natin. Yung nanalo po sa kwintas, 3 sa YouTube channel, 4 sa Facebook page. Antayin nyo lang. Opo, naka-like na po kami. Maraming salamat. Edmundo Santos, Emilinda Santos pala, mega shoutout. Michelle Chisim. Po, Rosario ka rin. Bawal ako sa makatindig eh. Nakakasot ko lang ng Makati na naman ko, kagagaling nga lang ng sensitive yung balat ko eh. Bakit ba ako may balat na ganito? Jan Siniaban, mega shoutout po. Tapos hindi talaga. Pinasuot niya na naman yung anting-anting. Baka daw kulamin niyo ako eh. Baka may manood dyan na magkukulam, sabi niya sa akin. Sige, dinadasalan kita. Mapipika. Mapipika. Maganda po yung dami sa likuran natin, 500 po yan binili ko. Dalawa po yan, dalawa. Yan po ang tradisyon ng Pong Nazareno. Tingnan nyo po, dalawa po yan. Yan. Isa, baliktaran. Yan, nakita nyo po. Yan. Yan. Yan po, yung sa Pong Nazareno. Pero ang harap po niyan, saan ba yung harap niyan? Ito pala likuran niya. Yan. Ito yung harap. Yan.
Yan ang harap. Nuestro Padre Jesus Nazareno. Yan. Yan. Magsimula na po tayo. 137. Ba? Dati doon sa original natin Facebook page doon sa kabila, no? Maabot tayo ng 1,000. Ngayon, 100 na lang po tayo. Ang ganda ng damit nyo na po. Binili ko lang po yan sa online. Sa simbahan po ng Quiapo. Ang mura lang po yan, 500. Oh. Ang nanalo sa kwintas ay si sa Facebook page. Pero magsimula natin ng hiling. Sa sunod po pala, sa healing water natin sa Facebook page pa rin, dito pa rin po. Hindi na po ako nag-healing water do sa original natin Facebook page eh. Kasi baka ma-hack na naman yun eh. O ito, hindi po to ma-hack kasi mahaba to. Mahabang code number ito. Yan. Sa sunod may healing water tayo. Medyo mahaba po tayo mag-healing water ha. Pasensya na kayo. Ang healing water po natin ay napakahaba. Yung dasal natin na dinadasal natin dito, kasi malapit ang mahal na araw, magdadagdag ako rito ng mga ilang pahina sa pagdarasal para kumain ang kaluluwa nyo ng spiritual, ng kabutihan. Ano po ba yung kabutihan sa spiritual? Ang marunong po mag-ayuno sa panalangin at upang ilayo kayo ni Kristo sa lahat ng kapamakan. Sana po ito hindi to para sa akin ha. Ito po para sa sanlibutan. Kasi ang papangit po kasi ng mga hindi po panaginip. Pag nagdarasal ako, laging pinapakita ni Papa Jesus yung mga masasama na yung pangitain ko na ayaw ko naman talagang makita to kahit minsan. Kaso nakakatakot po talaga. Para matuto po kayo magdasal. Susunod po na healing water natin, medyo mahaba na po ang healing water natin. At kung kayo naman po ay naglo-load, 50 pesos lang po, hindi maubos yun. Para po yun sa healing water. Kasama na rin po yung pagbasbas ng mga anting-anting nyo, yung mga nanalo sa inyo dyan, rosaryo nyo, kasama na rin po yan dyan sa pag-pray natin. Kasi malapit na po mahal na araw, ay 10 araw kasi ako hindi kumakain. Lalo pag araw po ng Huwebes Santo hanggang Biyernes Santo hanggang Sabado ay makakain pa ako ng linggo lang po yun. Hindi pa masyado marami. Kaya 3 araw po kung hindi talaga kumakain, ang laman lang ng tubig ng katawan ko ay 1 baso at titipirin ko pa yung sa 3 araw. Parang lagi ako maging bata. Joke lang po yun. Para maging malakas po ang aking spiritual. Kasi po, marami na pong mahirap ipaliwanag talaga minsan to sa sensya. Minsan na ako na po makipagtalo. Basta kailangan nyo lang po talaga magdasal. Magdasal. Napakahirap po talaga ng mundo natin ngayon. Pangit, masulot. Kita nyo na naman po, doon na naman po sa social media, marami na naman po namatay. Kasi po, lumabas na po si Satanas. Sinasaniban po yung mga taong kulang sa pananampalataya at walang takot kay Kristo. Wala po tayong magagawa kung pinipili po nilang maging masama. At ipagdasal na lang po natin ang kanilang kaluluwa. Kasi bandang huli magsisisi po talaga sila. Sa mundo natin, swerte pa natin. Nakakakain pa tayo at nakikita pa natin ang pamilya natin. Pero sa mundo ng spiritual, wala pong VIP talaga, maniwala kayo sa akin. Pag nasubukan nyo pong namayapat, binuhay kayo ni Kristo, baka sasabihin nyo ayaw nyo po manlait. Baka sasabihin nyo po, yung kayamanan nyo, ipapahiram nyo na lang po at wala na pong bawian. Totoo po sinasabi ko. Kasi po, napakahirap po talaga doon sa impyerno. Yung impyerno po, hindi po yun sa ilalim ng lupa. Nasa ibang dimension lang po sila. Pero kasama po natin sila rito sa lupa. Sana maintindihan nyo. Kasi mahirap po ipaliwanag to sa mga tao at marami po magagaling magbasa ng Bible, marami po magagaling magsulat ng storya tungkol sa Bible, marami pong nangangaral. Pero lahat naman po ay tungkol sa Diyos. Alam niyo po ba yung binigay sa akin ng Bible ni Tanda Ermitaño? Kaya lang, nalaglag tuloy. Yan.
Nakita niyo po ba yan kung gaano po yung kadaming binigay nila sa akin? Alam niyo po ba, ang tagal-tagal na 'to sa akin, hindi ko pa po 'to nabasa lahat. Halos ang dami-dami na po ito. Matanda pa po 'to sa lolo niyo. Ang tagal-tagal na po ng Bible na ito. Ito na lang yung pamano ni Tandang Ermitaño sa akin. Halos hindi ko pa maipasok sa ulo ko 'to lahat. Kaya minsan nagbabasa na lang po ako ng Bible, ang pakiusap ko lang sa inyo, mahalin niyo po ang katawan ng Diyos. Kasi napakapangit po sa impyerno, huwag niyong sabihin na walang impyerno. Huwag niyong sasabihin na hindi kayo, pag namatay kayo, aakyat kayo sa langit. Huwag niyong sasabihin na okay lang yan. Kahit mamatay ako, basta't makapatay ako, bahala na. Huwag mong sasabihin yun. Nakakatakot talaga sa impyerno. Mabaho po talaga ron. Walang tubig, walang hangin, puro dugo, malansa. Lahat po ng tao doon, hubot-hubad. Wala po kayong saplot sa katawan, kahit ting-ting. Ang saplot nyo, galis, ketongin. Sinasabi ko to sa inyo dahil ito'y totoo. Dahil kung nakikita nyo lang talagang totoo kong picture, baka sabihin nyo talagang hindi ako yun. Alam nyo po bang itsura ko doon? Mukha po akong mamamatay tao. Mukha po akong sanggano na hindi mo maintindihan ang mukha ko dahil bata pa ako, nakaranas po ako ng matinding pagpipinsala sa katawan ko. Kung makita nyo po yung mukha ko, nahiya lang ako ipakita sa inyo. Basta pangit po ako doon. Kahit nga ako minsan, di ko alam kung ako ba talaga yun. Yung po sarili ko. Kaya mapapayo ko po sa inyo, lagi kayong magdasal. Ito'y para sa inyo po, hindi para sa akin. Matiwala kayo kay Kristo. Alisin nyo na po yung agam-agam na takot sa puso nyo. Lang po mapapayo ko. Sa lahat po ng makapanood nito, ito hindi to para sa akin ha. Alam ko matalino kayo. Alam ko nag-aral po kayong lahat. Alam ko pong masaya ang buhay nyo. May mga nanay, tatay kayo. Mahalin nyo po sila. Yung mga binibigay po ng mga pamilya nyo galing po sa abroad, kayo, alagaan nyo po yun. I-appreciate nyo naman yung binibigay ng pamilya nyo. Naghihirap po sila. Dapat nga masaya kayo eh. Dahil meron kayong magulang na nagbibigay sa inyo. Huwag niyong gayahin yung buhay ko. Kaya ayoko umiyak. Kasi ako, pero kalooban ng Diyos yung mangyari sa akin na gulpihin ako, tadyakan ako at pakainin ako ng dumi o ano-ano mang bagay na marurumi. Kalooban ng Diyos yun. Baka hindi nyo makaya yung nangyari sa akin. Kaya nga, kayong minsan naririnig ko sa mga pasyente ko, galit kayo sa nanay nyo, wala kayong mararating sa mundo. Galit kayo sa mga kapatid nyo, wala kayong pagpapala kay Kristo. Galit kayo sa mga tao, wala po kayong pagpapala. Pati anak nyo po minamahal sa nangyayari sa inyo. Yakapin nyo po sila. Ibigin nyo po sila. Kung meron kayong may tutulong sa kapatid nyo, sa mga magulang nyo, ibigay nyo na lang po yun. Huwag nyo na pong sumbatin. Kung ibinigay nyo na po, ibigay nyo na lang. Kung ano man pong ginawa niya sa pera na ibinigay nyo, pagkain, at least na-appreciate niya na galing po sa inyo. Huwag nyo na pong hanap-hanapin pa. Ang importante, maging masaya ka pagtulong sa kapwa mo. Kaya maging masaya po kayo lahat. Maniwala kayo sa akin. Minsan ayoko magsalita sa live na tungkol sa kaharian ng Diyos. Sa lahat ng naranasan ko. Kasi isa lang ang sasabihin sa akin ng mga tao, may kling-kling ako. Pero hindi po ako naniniwalang sumasanib ang lahat ng santo sa loob ng katawan ng tao. Kundi iniilawan lang po tayo at binabasbasan na katulad ng nangyari kay Moses. Doon po ako naniniwala. Spirit lang po yun. Ang mata ng puso ng Diyos. Yun po lang masasabi ko. Basta enjoy nyo lang ang buhay nyo. Mahalin nyo po yung mga asawa nyo. Minsan patawa-tawa lang po ako sa paggagamot ko. Nakakabisto po kung may mga babae po kayo. Okay lang po yung makasalanan. Lahat po nagkakasala. Pero pag nagkaroon na po tayo ng sakit, doon na natin mararanasan na tumawag kay Kristo. Pero hindi pa rin niya po kayo pababayaan. Pero huwag niyo lang po ulit-ulitin ito. Yun lang mapapayo ko sa inyo. Ang hirap po kasi minsan maggamot sa mga tao may sakit sa yung kahit marami pa kayong komplikasyon. Kung kalooban ng Diyos na kayo gumaling, gagaling po kayo.
Wala pong makakapigil nyo. Talagang, kung mangyari po talaga may sakit kayo at kalooban ng Diyos na kayo gumaling, wala po talaga makakapigil. Gagaling po kayo. Pero ang mahirap po gamitin sa isang tao, ang hindi nagsisisi at hindi tumatanggap ng pagkakamali at hindi iniibig si Kristo. Puro po daing at reklamo. Puro po katamaran, maglinis ng sakit sa espiritual. Tama po magdasal. Napakahirap po gamutin yung mga ganong tao. Bakit? Hindi naman po kayo VIP kay Papa Jesus. Lahat po tayo ay VIP sa puso niya. Hindi lang naman kayo ang nangangailangan ng tulong ni Kristo. Bilyon-bilyon po ang tao sa mundo. Hindi naman po kagustuhan ng Diyos yun na magkaroon tayo ng sakit. Hindi rin po kagustuhan ng Diyos na mayroon tayong mga karamdaman. Yung tayo ay malakas pa, ewan ko po, lahat naman po nagkatao, nagkakasala. Minsan nakakalimutan po talaga natin magdasal. Aminin po natin yun, ay totoo po yun. Hindi ko sinasabing magaling ako magdasal. Kaya nga paulit-ulit ko ito sinasabi. Ang tagal ko na po naggamot pero wala akong tiwala sa sarili ko. Minsan di ko pa kinatiwala ng sarili ko sa paggagamot. Nakakaramdam din ako ng pressure sa aking isipan at puso. Nakakaramdam din ako ng takot. Iniisip ko paano kaya ito gagaling ang taong ito. Tapos minsan nararamdaman ko siya sinungaling. Yung Biyernes po may ginamutan po ang Nazareno. Aminado ako hindi siya gumaling. Kasi sinungaling po siya. Mayroon po siyang tinatago sa puso niya. Nararamdaman ko yun. Hindi ko maintindihan ng puso kung bakit ganito minsan ang puso ko. Minsan yan, iniisip ko sarili ko, pang ako pa kaya ito. Minsan naalala ko tuloy sinabi na sa akin ng nanay ko eh. Para daw niya akong hindi anak. Tinanong ko bakit. Pag habang natutulog ka, bakit sobrang tangos ng ilong mo? Tapos, bakit ang katawan mo ay katamtaman lang ang payat? Tapos ang mga muscle mo ay mga solid. Tapos ang paa mo medyo mahaba ng konti. Tapos kakaibang itsura mo. O nalikmata lang talaga ako. Pero hindi ilang beses niya na ako nakikita ng ganun. Kahit nga magulang ko, sinabihan niya ako na hindi niya ako anak eh. Para daw niya akong hindi anak. Kung matulog daw ako, para daw akong patay. Kahit nga asawa ko siya po sinda, kahit tanongin niyo po siya eh. Pag natutulog po ako, para daw akong patay, mabigat ang katawan ko. Lalo kung ang aking katawan ay pagod na at hating gabi na ako natatapos. Pagka nagising ang diwa ko, bumabalik daw ang aking mukha. Kahit nga siya po sinda, hindi niya ako tinititigan pag tulog. Minsan daw yung kamay ko, nag-aangat daw yung pusa eh. Oh. Minsan daw yung bibig ko daw, nagsasalita ng maraming dasal. Oh. Minsan iniisip ko, bakit hindi mo kinukuha na ng video, ang tagal-tagal na natin mag-asawa. Parang parang may kumukontrol sa aking kamay na huwag kitang kuha na ng video. Pero hindi ako nakatatakot, nakakaramdam ako ng kaba na hindi ko maintindihan. Minsan pati rin kapatid kong babae, sinabihan din ako na hindi niya na ako kuya eh. Tinanong ko bakit? Bakit kakaiba kapag natutulog, kuya? Dati hindi ka naman ganyan. Sabi ko, hindi ko alam. Ano bang nakikita niyo sa akin? Kaya, sinabi ko nga sa inyo, na-aksidente na ako. Kaya nga may butas yan dito po. Mahaba po hiwa niya, ganyan. Tumusok po yung baka niya hanggang doon sa ilalim ng ngala ko. Tsaka dito. Dahil namayapa na ako eh. Hindi ko lang alam kung bakit ako binuhay ng Panginoon Kristo sa katawan na ito. Minsan iniisip ko ang katawan ko, bakit ganito? Alam ko ang katawan ko payat. Pero imposible lumaki ng ganito katawan ko na hindi naman ako nag-barbell. Hindi naman ako nag-gym. Dahil nga po yung kay Kristo. Ang mata ko minsan ayaw ko magsalamin. Kaya nga lagi ako maiksi buhok eh. Parang ginaganon ko na lang yung buhok ko. Minsan ayaw ko titigan ng sarili ko sa salamin. Parang kakaibang mga mata ko. Para silang mga bata na hindi ko maintindihan. Sinabi na ang akin ng inang sulmi ko yan dati. Mahirap paniwalaan nito, apo. Pero hindi ko siya lola. Ang sabi niya sa akin, pinakilala siya ni Kristo. Dahil ikaw ay mayapa na. Ang katawan na yan ay matagal nang wala na. Dapat yan ay bulok na. Kaso nga lang, ikaw ay may plano ang Diyos. Naalala mo siguro dati lagi kang ginugulpi ng stepfather mo.
at pinaplansya yung mukha mo at likuran mo at hinahagupit ka ng latigo sa katawan. Nagkaroon ng matinding pinsala ang katawan mo. Nagkaroon ng matindi ang pagdurugo ng mga utak mo. Kaya lagi nagdurugo ang ilong mo at sumusuka ka ng dugo. At minsan yung tenga mo, sobrang sakit ng ulo mo na halos gusto mo iumpog. Nagulat nga ako, pati yun nalaman niya eh. Hindi kahit magulang ko, di ko sinabihan nyo. Dahil yung katawan na yan ay ibinalik ka niya sa pamamagitan ng Espiritu. Kaya yung mata mo ay hindi mo pwedeng gamitin sa kasamaan. Kung ikaw hiramin ni Kristo, kalooban na ng Diyos yun. Pero matanda na talaga ako, 40 na ako. Pero sabi ng inang Salome ko, 70 plus na daw ako eh. Pero ito, diretso na po tayo manalangin. Yun lang po mapapayo ko sa inyo. Hindi po ako magaling magbasa, magsulat. Wala po akong pinag-aralan. Pero ang payo ko lang, huwag po kayong lagi nag-iinis sa kapitbahay nyo. Huwag nyo pong iniisip yung kapitbahay nyo na kinukulam kayo. Sana nga po, kulamin na kayo para matapos na po talagang problema eh. Pero napakahirap po gamutin ang isang tao pag may emosyonal. May sama ng loob. Tandaan nyo, kung pinabayaan kayo ni Kristo, sana wala na po kayo sa buhay, sa mundo. Isipin nyo po yun. Mahal na mahal kayo ng Diyos. Yan ang lagi niya sinasabi sa akin. Kailanman ay hindi ko sila pinabayaan, anak. Kahit lagi nila akong iniiwan at tinatawag nila ako bandang huli. Tinatawag nila ako. Nandiyan pa rin ako sa puso nila. Ang hirap po magpayo minsan sa tao. Minsan po yung pasyente kahapon, hindi po talaga siya gumaling. Isa po siyang lalaki. Alam ko po may kaya siya sa buhay. Pero, hindi po talaga siya gumaling. Wala akong magawa. Antayin ko na lang po siya kung pupunta po siya ng medisina ulit sa ibang albularyo pag pumunta po siya rito. Pag nagkita kami, sasabihin ko sa kanya magla-live ako. Hindi niya alam. Nung una kitang ginamot, aminin mo man o hindi ka talaga gumaling. Dahil may kasalanan ka kay Kristo. Pero hindi ka naman ginajudge ng Diyos. Ayaw mo kasing ilagay ito sa puso mo at pakawalan. Ayaw mo kasi siyang ibigin at mahalin upang matulungan kanya. Alam naman, lumuhod pa si Kristo sa iyo. Pero yun lang po magagawa ko. Ang ginagawa ko naman po lahat kayo tulungan. Kahit minsan nakakaramdam na ako ng pagod, masaya pa rin ang mukha ko. Hindi pa rin ako nagpapahalatang napapagod kasi masaya ako sa ginagawa ko. Bakit ako masaya sa ginagawa ko? Sinabi ng aking ama, bago ako pumunta sa Pampanga, gawin mo lang na nararapat. Sundin mo lang ang utos ko. Ibibigay ko ang lahat ng gusto mo. Hilingin mo at ibibigay ko. Huwag ka lang sasalungat sa pinag-uutos ko. Gagabayan kita. Hindi po talaga ako naniwala doon sa salita ng liwanag na yun. Pero ngayon, buong tiwala ko kay Jesucristo na talagang totoo po talaga siya. Totoo po siya kahit hindi niyo po siya nakikita. Nandito na po siya sa puso natin. Tiwala po kayo sa Kanya. Huwag po kayong isip ng isip. Take lang po na kayo ng take sa pagdarasal. Huwag po kayong sumuko. Pray lang po ng pray. Lang po maganda gawin nyo. Huwag po kayong isip ng isip na pinamtrato kayo ng stepfather nyo. Katulad po ni tao po. Yung ano ba yun? Yung abuga, ay yung nagtatrabaho sa bangko. Palad nga siya eh. Yung masasakit lang na salita ang naramdaman niya, pero nakapag-aral pa rin siya. Kalooban ng Diyos yun. Kaya mapapayo ko lang sa inyo, enjoy nyo lang pong buhay, nakasama ang pamilya nyo. Yun lang po, wala nang iba. Ulitin ko ha, susunod na paggiling water natin, medyo mahaba po ang paggiling water natin. Kasi bakit po, magdadagdag po ako ng dasal, tungkol po doon sa pagbasbas ng kwintas nyo, rosaryo nyo, kung ano man pong ginagamit nyo dyan na porcelas, bahala na po kayo. Yun. Kung wala kayong load, mag-load na po kayo ng 50 pesos yun, hindi po maubos yun. Dati gano'n naman ang ginagawa ko. Yung hindi pa ako binibigyan ng load ng wifi ni hindi ko na sasabihin. Alam niyo na yun. Yun. Tapos, medyo mahaba po talagang panalangin dito.
At doon po ako magbibigay ulit ng kwenta sa sa YouTube channel natin na isa at dito sa Alipin ni Jesus Nazareno. Pero yung itong 8 ay 7, ipupull out ko na po ito. Pag-ingatan niyo po yun sa lahat ng mga nanalo po ngayon at alam ko naman pong nanonood sila ngayon dito sa Facebook page natin, sa YouTube channel natin. I-announce ko po yan. Maraming salamat po at magsisimula na po tayo mag-gining water. Ilapag nyo po yung tubig nyo rito. Kayo rin po dyan sa mga nanonood sa YouTube channel natin. Maraming salamat po sa mga like nyo po. Itong tubig po nito, wala pong mawawala rito. Nasa sa inyo na po ang pananampalataya, wala na sa akin. Kung gusto nyo po gumaling, lagi ko lang sinasabi yung 4 na salita. Magpatawad, humingi ng kapatawaran, tanggapin ang pagkakamali, at maging totoo ka lang sa sarili mo. At marunong kang humingi ng kapatawaran. Ang hirap kasi magpatawad eh. Yung pagpapatawad, madali lang po sabihin nyo, pero dapat galing po sa puso. Sana maintindihan nyo. Yun lang po kailangan nyo gawin. Patawarin nyo na po yung mga tao. Huwag po kayong isip ng isip. Kanina po may kausap ako matanda. Totoo po ito. Hindi ko alam kung ano nakita niya sa akin. Tinatawag niya akong angel. Hindi naman ako angel, tao ako. Porque pangalan ko Andiel. Napanaginipan niya daw ako. Tanong niyo po sa Pusinda. Ewan ko kung... Pero binabasa ko naman yung espiritu ni nanay. Ewan ko. Sabi daw ng Pong Nazareno, ako daw makakatulong sa kanya. Parang lumaki yung ulo ko kanina sa sinasabi niya. Totoo po yun. Iyak siya ng iyak yung matanda. Matagal na daw siya nagdudusa sa kanyang karamdaman sakit. Marami na siya pinuntang manggagamot. Ewan ko bakit ako pang nakita niyo. Sabi ko, wala akong pera, nanay. Alam niyo po ba siyang galing bansa? Sa Germany pa. Galing po siya ng Germany at gusto niya lang po makita ng personal ang pagmumukha ko at mahawakan niya lang daw yung mukha ko at itong kamay ko daw, may lagay lang niya daw sa ulo daw, masaya na daw siya. Nagsayang pa siya ng pamasahe papunta lang dito sa Pampanga, ha. Totoo po yun. Ewan ko si nanay kung ano bang nakita niya sa akin. Lumitaw daw ako bislado sa cellphone niya. O na parang bigla daw akong nanaginip daw siya na 3 beses pa ulit-ulit. Makikita mong hinahanap mo. Kaya niya nasabi yon. Everyday po siya nanalangin. Kabisado niya po lahat ng dasal. At mayroon po siyang malubhang sakit sa pamamagitan ng spiritual. Hindi ko alam kung bakit siya pumunta rito sa Pilipinas, yung Germany. At hindi ko alam kung bakit niya ako hinalikan dito. Matanda na po si nanay. 70 plus na. Sabi niya, ang mukha ko daw ay parang batang-bata. Sabi ko kay nanay, baka inaantok lang yata ito. Kasi hindi ako sanay na hinahawakan yung mukha ko eh. Totoo po yung sinabi ko. Bahala na kayo kung anong iisipin nyo sa akin. Pero totoo po yun. Galing Germany si nanay. Sabi daw ng liwanag, ako daw makakatulong sa kanya. Ang ginawa ko lang kay nanay, pinalaya ko lang ang puso niya. Pagod na kanyang pag-iisip. At yun, natulog. Ilang oras bago nakauwi. Tulog. Ngayon lang siya natulog na napakahimbing daw na parang hindi niya maintindihan sa sarili niya. Totoo po yun. Tanong niyo lang po siya po Sinda. Okay, umpisa na po natin ha. Opo, yung matanda pong nakasalamin yun. Si nanay. Ngayon lang daw siya nakatulog na mahimbing, yung hinawakan ko daw yung ulo niya at hindi na siya nagising at gusala lang daw siya nagising na ganun. Si nanay, malaki ang kanyang ari-arian sa Germany. Meron po silang malaking, patang ito, farm, manukan, malalaking farm po. Ewan ko po kung anong nangyari sa kanya, kung bakit siya nag-try papunta rito sa Pilipinas para lang hawakan lang yung mukha ko.
Hindi siya mapaniwala ang hinahanap niya ay biglang lumitaw sa Facebook page niya. Totoo po yun. Ang haba po ng tulog niya. Hanggang kaninang umaga, hanggang hinatid namin siya. Kaya nakita nyo kanina, ganito pa rin bis ko. Hinatid po namin siya doon sa sakayan ng Cubao. Masaya-masaya siya. Pakiramdam niya daw na parang meron daw umalis sa kaluluwa niya. Sige po, umpisa na natin ha. Maganda na po tayo ng tubig. Yung isang baso, yung kalahati, iinumin. Yung kalahati, isasalin sa pinakamaraming tubig. Ulitin ko ha, yung isang basong tubig ay kalahati ay iinumin natin mamaya. Yung kalahati po nito ay isasalin po sa pinakamaraming tubig upang ito ay magkaroon ng bisa sa pamamagitan ng pananampalataya nyo. Huwag po kayong tatapat dito na nakasando o nakasandong manipis. Kahit naka-t-shirt lang po kayo, babae, lalaki. Kung tatapat po kayo rito, wala naman po itong bayad eh. Wala naman po mawala. Malay nyo, gumaling kayo. Libre naman po yan. Wi-Fi lang po babayaran nyo. Ipagpag nyo na po yung mga problema nyo. Ang pakiusap ko lang. Dito sa live natin, napakahirap po maglagay ng kapangyarihan sa pamamagitan sa panalangin. Pero kaya po itong mawala at maibuwasan ng karamdaman sakit kung talagang aalisin nyo po ang galit sa puso nyo. Ang isip ay nakakapagpagaling. Ang bibig ay kayang magpagaling at magpalayas ng masamang espiritu sa pamamagitan ng paglalangis ni Kristo. Pero ang bibig natin ay minsan ay sumusobra at nakakasama at ganun din ang ating isip. Pero kung pagsasamahin mo ang isip sa salita at sa gawa at ang buong puso at kaluluwa mo ay pag-iisahin mo lang ito sa pamamagitan ng espiritual ng Panginoong Kristo at ito ang katawan mo ay na pag-aari ni Yesu Kristo, kaya magbigay ng power sa pamamagitan ng tubig ng kahit anumang karamdaman sakit, physical man, spiritual, o anumang kauuring sakit na hindi kayang tuklasin ng sino man. Hindi kayang pagalingin. Si Kristo lang po ang makakagawa nyo. Ang poong Nazareno. Sa ngalan ng poong Heso Kristo. Yun lang po man sasabi ko. Pag naglinis po tayo mamaya, para tuloy-tuloy na po tayo mag-healing water, kasi meron na po tayong kalahating oras nagsasalita, 10:30 na po. Ang paglilinis naman po, yung may pagmamahal. Ama, itong kamay nyo, huwag nyo po kasing inisip nyo itong kamay. Kamay pa rin ni Kristo yan. Ang aking ulo po ay napakasakit. Pwede nyo po ba akong haplusin sa pamamagitan ng pagtitiwala ko sa inyo? Dahil itong kamay ko po ipag-aari nyo. Ipuin nyo po ang aking nararamdaman sakit. Sa pangalan ni Kristo, lumayas ka. Ama, ang aking mga mata ay malabo po. Pwede nyo po bang ipuin ito? Para ako'y gumaling. Ama, nabibingi na po ako. Gusto ko po marinig kayo. Kahit minsan lang ako'y natutulog. Ama, linisin niyo po ang aking bibig dahil nagkakasala na po ito. Ama, linisin niyo po ang aking lalamunan dahil hirap na hirap po akong lumunok ng makakain ko. Ama, linisin niyo po ang aking dibdib at napakasakit ito at kinakabahan na hindi ko mawari sa pangalan ni Kristo. Linisin niyo po ang aking katawan at siko upang magamit ko to sa aking pamilya. Linisin niyo po ang aking sikmura at tiyan dahil ito po ay kalakasan ng aking katawan upang makatanggap po ng kahit anong uring pagkain. At linisin niyo po ang aking hita at tuhod upang ako'y maging matibay sa paglalakad o anumang pagsubok o mararating sa aking pamilya. Magiging matatag ako dahil ito ay tuhod niyo. Ganun po ang paglilinis. Nasa sa inyo na po kung anong sasabihin yung salita. Hindi niyo naman po pwede sabihin yung sinabi ko lahat. Tapos, magsisisi lang po kayo. Ama, patawarin niyo po ako sa akin nagawang kasalanan. Magpapakumbaba po tayo sa Diyos. Dahil matagal na po natin hiniram ang katawan niya. Ang hirap po. Minsan, humingi ng kapatawaran sa Panginoon Kristo. Hindi uso rito yung judgmental. Hindi uso rito yung kung ano-anong pinag-iisip ng mga kapwa natin tao. Patawarin niyo lang po sila. Dahil iba-iba ang tao sa mundo. Ang importante, kilala mo si Kristo. Ang importante, pinatawad mo siya.
Ang importante, ipagdasal mo siya. Hayaan mo siya magalit sa'yo. Ang importante, pinagdasal mo siya kahit hindi mo siya kilala. Yun po yun. Tapos pag naglinis po kayo, may pagmamahal. Yung pagmamahal po, hindi yung ginawa nyo sakit, inilapag nyo dito sa hita nyo, tapos kinuha nyo ulit, inilagay nyo ulit sa ulo nyo. Hindi po mawawala yung sakit. Kailangan po yung totoong pagmamahal. Lahat po yan lilinisin nyo. Kung wala kayong kamay at stroke naman kayo, napakasimple. Pag stroke po kayo, pwede nyo gamitin, kung kanang kaliwete kayo stroke, pwede nyo pong isang kamay. Pag kanan man stroke nyo, pwede nyo pong gamitin ng kaliwete nyo kamay. Pero kung hindi po talaga nagagalaw ang kamay nyo, may technique po doon para maintindihan nyo. Kasi hindi po gumagalaw yung mga kamay nyo. Gamitin nyo po ang anak nyo, asawa nyo, hawakan niya po yung kamay nyo, minsan nakikita nyo. Siya po ang maglilinis ng katawan nyo. Pero kung wala po talaga kayong kasama dyan, kahit katulong, etc., wala po kayong kasama, meron pa isang technique doon. Pumikit lang kayo, sambitin nyo lang si Kristo ng 3 beses, paulit-ulit lang. Isipin nyo na may humihipo sa inyong katawan sa pamamagitan ng inyong puso at isipan. Yun lang po ang dapat nyo gawin. Pero kung may kamay po kayo, gamitin nyo po ng gamitin. O, sige, umpisa na po natin, ha? Maraming salamat po. Maraming salamat sa mga nag-follow sa Facebook page natin saka sa YouTube channel. At maraming salamat po sa pag-share. Yung mga nanalo po mamaya, i-announce ko po yun. Huwag po kayong mawala kasi bagay, pagka nag-live ako bukas, i-announce ko pa rin yun. Basta nasa Antipolo po kami, gagamot kami. O, sige. Ayan na po, handa na natin, ha? Ready na po. Like na kayo lahat. Yan. Pisa na natin, ha? Kumanda na. 37 minutes na tayo. Okay na, ha? Ready? Get set. Una po tayo. Panginoong Jesus, itaas nyo po yung kamay nyo. Ganyan po. Huwag nyo pong tatakpan yung bibig nyo. Ganyan. Labas nyo lang po sa may ulo nyo. Para lang kayo ganyan. Yan. Itapat nyo lang po ng ganyan. Yan. Pumikit po kayo. Panginoong Jesus, Amang Nazareno, Ama sa langit, nasa iyong harapan ang iyong anak na si, kayo po yung binabanggit doon, yung pangalan nyo. Ako po, si Andel Jordan Ortinis, nananalig ako at sumasampalataya sa iyo na dinidinig mo ang aming panalangin at patawarin mo kami sa aming mga nagawawang kasalanan sa isip, sa salita at sa gawa. Maghari nawa ang kabutihan sa aming puso at ilayo nawa kami sa sakit, trahedya, sakuna, disgrasya, panganib, ang mga taong gustong manakit at masamang iniisip sa amin kung hindi kayo ang manguna sa kanilang buhay at ganun din sa amin at sa aking pamilya. Sa pangalan ni Heso Kristo. Amen. Huwag nyo na po papakalaman yung tubig niyan. Mamaya pa yan. Magsisimula po tayo ngayon 3 times. Ama, panalangin. Ama, patawarin mo po ako. 2 beses pa ho. Ama, patawarin mo po ako. 1 beses na lang. Galing sa puso po ang pagtawag, hindi galing sa bibig lang. Ama, kailangan maramdaman nyo, patawarin nyo po ako. Ituloy na natin. At kami ng iyong mga anak. Ako po ay nagkasala at nagkamali na ikaw ang sinasaktan at sinusugatan dahil sa mga kasalanan namin. Ama, patawarin mo po ako sa mga kasalanan ko pong nagawa. Amen. Humingi na po tayo ng tawad sa Diyos. At magsisimula na tayo ngayon. Kasi kailangan natin dumiretso sa pagpapatawad. Dahil ang kalaban natin ay may sayad yan sa ulo. Dahil pag alam niya na hindi mo sinambit ang pagpapatawad, hindi ka niya palalayain.
Yan, umpisa na natin magdasal ha. Ready na po tayo ha. Idilat mo na mata nyo ha. Yan, baka matapon yung tubig, mabasa yung cellphone. Patay tayo po. Okay. Ready na. Magsisimula na po tayo ha. Pumikit na lang po kayo ng time team. Hayaan nyo lang muna po yung tubig nyo dyan. Huwag nyo muna pong pagkakalaman yan. Dahil binabasbasan po natin yan sa panalangin. Okay. Ama namin, pikit po. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ng ngalan mo. Huwag nyo po akong unahan ha. Ulitin natin. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masasama. Amen. Diretso po tayo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Hindi po ito binabanggit ng iyong bibig. Alam ko po nagsasalita tayo. Dapat pagsamahin niyo po ang inyong puso. Diretso po tayo ha. Luwalhati sa Ama at sa Anak. Paalala, magpasalamat sa lahat ng biyaya at buhay na pinagkaloob ng pong may kapal. Ama Diyos, patawarin mo po ako sa mga nagagawa kong kasalanan sa isip, sa salita at sa gawa. Ama, pakisambit mo po sa iyong anak na si Jesus na ako ang kanyang alipin magpakailanman upang kanyang isang maggamot. Ikaw na po ang bahalang gumabay sa amin ng iyong mga anak, lalo't ako'y maraming tao gagamutin. Sana'y bigyan mo ko ng kalakasan ng isip at katawan ko. Maraming salamat po at umaasa ako. Dininig mo na ako. Amen. Balik ulit po tayo. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ng ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ng loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulos sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Gayahin niyo ulit ako. Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ako po si, yung buong pangalan yung sasambitin nyo. Ako ay si Andel Jordan Ortinis na nagtataas sa inyong mga kamay. Naabutin nyo po sa akin ang kapangyarihan. Bigyan mo ako ng kalakasan at kapangyarihan bilang magamot sa mga taong nangangailangan sa pamamagitan at pagsambit ko sa iyong pangalan. Sana ilawan mong aking kamay sa oras ng aking pagpapagaling. Itinatas ko ang iyong pangalan alang-alang sa aking kapangyarihan. Salamat po. Amen. Diretso tayo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming
makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Diretso po tayo. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Heso Kristo, iisang anak ng Diyos, Panginoong nating lahat. Nagkatawan tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay at inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may katatlong araw na buhay muli, umakyat sa langit na luklok sa kanan ni Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, doon nagmumulat paparito at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga santo at sa kapatawaran ng mga kasalanan at sa pagkabuhay muli ng nangamatay na tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. Diretso po tayo ulit ha. Ngayon, tayo ay nagdarasal kay Kristo. Ang pangalawang dasal naman natin ay humihingi tayo ng kapatawaran. Yung kanina, ikalawa ay nananalangin tayo. Ikatatlo, upang tayo ay pagalingin. Ikaapat, para inumin ang ating tubig. Ikalima, upang ikaapat itaboy ang mga sakit. Ikalima, ang lulusawin ang ating karamdaman sakit. Nasa pangatlo na po tayong dasal. Okay. Sundin niyo ulit yung sasabihin natin. Babalik ulit tayo sa umpisa. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulo sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilay niyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ko ng kapangyarihan upang daigin at tapakan ang kapangyarihan ng katiliman. Kaya kayo po ang manguna sa aming buhay. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulo sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masasama. Amen. Ngayon, naglinis po tayo ng katawan. Ngayon naman, magdarasal tayo para sa ating kagalingan, sa ating karamdaman sakit. Diretso po tayo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sambitin niyo rin po yung sasabihin ko. Ama, Jesus, Amang Nazareno, binigyan mo ako ng kapangyarihan, makapagpagaling ng may karamdaman. Salamat po sa pinagkaloob mo sa akin. Amen. Diretso ulit tayo. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nasa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulo sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masasama. Amen.
Diretso po tayo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ngayon, natapos na po tayo ron. Susunod po yan, napakahaba po niyan. At dadagdag po ka ng mga iba pang dasal. Ngayon, ang gagawin natin, nag-una, humingi po tayong kapatawaran. Ikalawa, ay nananalangin tayo kay Kristo. Ikatatlo, ay nagtataboy tayo ng masamang espiritu sa ating energy. Ikaapat, ay tayo ay humihingi ng tulong upang sa ating karamdaman sakit. At ikasunod po ng dasal na yon, ay tayo na magki-cleansing. Ito pong cleansing ay hindi to biro. Nasa sa inyo na po kung bibiroin nyo na lang. Yung mga nanood dyan. Pag naglinis po kayo, seryosohin nyo. Seryoso. Hindi po nawawala yung FB live ko po. Nakakahabol pa po ako sa Alipin Ama Jesus Nazareno. Nababasa ko pa yung mga comment nila dito sa kabilang side. Baka nawala po yung signal dyan. Yan. Ngayon, magsisimula naman po tayo rito. Ang pagpaalis na may karamdaman sakit. Iganon nyo po yung sakit nyo. Mamaya. Yun po yung sinabi ko kanina. Seryosohin nyo po. Kung wala kayong kamay, at hindi ko alam kung ano po talagang karamdaman yung sakit dahil hindi ko naman kayo nakikita ng personal, gamitin nyo po yung asawa nyo, yung mga anak nyo. Sila po maglilinis. Yan. Pero kung meron po kayong isang kamay, ito pong gamitin nyo, hiwalay. Yan. Kung may kamay kayo, ganyan. Ha? Ngayon, ihipan ko po kayo sa mga tenga nyo. Itong cellphone nyo, ito. Kung marami kayo nanonood yan, maririnig nyo naman po yan. Parang ganyan. Pero, kung kayo lang ang nanonood dyan, ilagay nyo po dito sa tenga nyo. Kasi inihipan po yan. Ganyan. Kung kaya dito sa kabila, pwede nyo pong ito lang ang panlinis nyo. Pwede naman pong ito lang ang panlilinis nyo. Nasa sa inyo na po. Pag sinabi ko pong sambitin nyo 3 times in Jesus' name, sambitin nyo po. Huwag nyo pong ikahiya. Tawagin ang iyong ama na nakapagligtas natin. Pag kinahiya nyo po siya, sabi ng kaaway nyo, sayang lang ang nilaway mo. Hindi ka pinakinggan ng Diyos mo dahil ako pa rin ang sinasamba mo. Dahil hindi ka umaamin ng kasalanan. Yun po ha. Magsisimula na po tayo ha. Okay. Ihipan ko po yan. Yan. Humanda. Ipikit ang iyong mga mata. Pikit. I-focus ang inyong isip. Una, walang nakakakita kay Kristo kung hindi ang liwanag lang ang dapat nyong isipin. Kung nahihirapan kayong isipin ang liwanag, isipin nyo ang pamilya nyo. Magbubuo tayo ng pinakamalakas na energy para matalo natin ang ating kalaban. Pumikit ng time team. Kung puro kayong Katoliko, kung nakatapat kayo sa altar, isipin nyo ang mahal na santo ninyo, ang mahal na ina ng saklolo, o kahit sinong santo. Nasa sa inyo na po yan. Pumikit kayo ng time team. Na walang alinlangan ng inyong puso. Dahil napakahirap po nito, pero kailangan natin ito gawin. Walang mawawala ito. Pumikit. Pag sinabing linis, linis. Hanggang sinasabi ko na huwag niyong gagawin. I-concentrate. Dito, masusubukan ng lakas ng paniniwala niyo kay Kristo ng kalaban niyo at upang matalo natin sila. Tanggalin niyo na po ang lahat ng galit sa puso niyo. Magpatawad at maging malaya na tayo. Pikit. Konsentrasyon. Pag sinabing linis, gamitin niyo po yung kami ni Kristo ha. Umanda. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Panginoong Hesus, Amang Nazareno, nasa inyong harapan ang iyong mga anak. At muli po kami mananalig at mananampalataya sa iyo na ikaw ang Diyos namin na toto't buhay upang linisin ang aming mga kasalanan. O sino man pong nagagalit o nainggit sa amin, handa po namin siyang patawarin. Maghari nawa ang kapayapaan sa aming puso at ganon din po sa aming kalaban. Kung hindi, gapusin niyo po sila ng iyong pag-ibig
at maghari ang kapayapaan sa kanila at sampuman ang aming pamilya. Naniniwala ako sa araw na ito na ikaw ang Diyos namin na totoo nagbibigay pag-asa bilang mga anak mo dito sa lupa at susunod kami sa iyong pinag-uutos sa ngalan ng Poong Jesus Nazareno. Amen. Umanda ha, pikit. Pag sinabi kong paspas, paspas ha, sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa pangalan ni Jesus. Amen. O, ngayon, linisin nyo na po yung katawan nyo. Pagpagin nyo na po ng pagpagin. Habang hinihipan ko po kayo at tumingin lang, dumiretso lang kayo dito. Linisin nyo na po. 3 times, sabihin nyo ng in Jesus name. Pag naglilinis kayo, hanggang hindi ko sinasabing hinto nyo yung kamay ni Kristo, huwag nyo gagawin. Linisin nyo na po. Linis na. Sa pangalan ni Jesus at ang anak at Espiritu Santo. Sa pangalan ni Jesus at ng anak at Espiritu Santo. Masamang espiritu, umalis ka sa katawan ng taong ito. Inuutusan kita sa pangalan ni Jesus. Amen. Pagpag po ng pagpag, Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ng ngalan mo. Mapasa amin ng kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa parang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulo sa tukso at iadyan mo kami sa lahat na masama. Amen. Sige po, 3 times sabihin nyo in Jesus' name. Ama Jesus, amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilan nyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ko ng kapangyarihan upang daigin at tapakan ng kapangyarihan ng kadiliman. Kaya kayo po ang manguna sa aming buhay. Amen. Ama Jesus, amang Nazareno, bigyan mo ko ng kapangyarihan makapagpagaling ng may karamdaman. Salamat po sa pinagkaloob mo sa akin. Amen. 3 times, sabihin nyo in Jesus' name. Abag, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ngayon po, huwag kayong didilat na mata. Linisin nyo lang ang katawan nyo. Ngayon, iyuko nyo po ang iyong mga sarili. Dahil hihipan ko po ang iyong bunbunan. Itapat nyo po ang iyong ulo habang naglilinis kayo. Dito sa cellphone, dito sa live natin. Umanda po kayo at hihipan ko to ng sabay-sabay, pati sa Facebook page, YouTube channel natin. 3 times lang po, paulit-ulit, 3 times in Jesus' name. Tapos ipagpag lahat yung sakit sa talampakan. Umanda sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Hesus, amang Nazareno. Ako ang iyong anak at muli po kung tatawag at mananalig at mananampalataya sa iyo. Katulad po ng inyong ginawa sa akin, Ama. Ako'y nakikiusap bilang anak niyo at alipin na alam ko pong pinakikinggan niyo ang aking panalangin sa araw-araw na ito. Ako'y humingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan. Basbasan niyo po ng iyong mapagpalang kamay ang kanilang mga tubig at ang kanilang mga ulo upang kagalingan ng kanilang karamdaman sakit. At patawarin niyo po kami sa aming mga nagawang kasalanan sa isip, salita at sa gawa. Maghari nawa kayo sa aming puso at tulungan niyo po kami sa aming karamdaman sakit at ilay niyo po kami sa lahat ng kapamakan ang mga taong gustong manakit at masamang iniisip sa amin kung hindi kayo manguna at maghari sa aming buhay at ganun din sa kanila. Kung hindi kayo ang manguna sa aming buhay, Ama, nananalig ako at nanampalataya ako na dinidinig mo ang aking panalangin sa pangalan ng aking Ama na si Jesucristo, na si Jesus Nazareno. Kayo ang manguna at maghari sa aming buhay sa pangalan ni Jesucristo. Amen. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, kapayapaan ng una at magpasawalang hanggan. Siya'y nawa. Amen. Ngayon,
itigil nyo na po ang pagpaspas ng inyong mga kamay. Itapat nyo na po yung tubig nyo dyan. At ito'y dadasalan na po. Umanda kayo at dadasalan na po siya. Sambitin nyo lang po ng 3 beses ng in Jesus name. Tapos hipan nyo po at titirigan nyo po yung bibig ko. Pag sinabi pong in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Amen. Hihipan nyo po ng parang pakrus yung hangin. Sa isip lang. Tapos, antayin nyo pong hudyat ko nang painumin na natin ng tubig. Umanda. Pikit ng time team. Sabihin nyo po na 3 beses in Jesus name. At sabihin nyo, magkaroon to ng bisa sa pangalan ng aking Ama na tagapagligtas na si Hesukristo sa aking karamdaman sakit. Amen. Three times po in Jesus name. Amen. Yan. Ngayon, ibulat nyo na po yung mga mata nyo. Maraming salamat po sa 54 nag-like at saka sa 364. O ngayon, kunin nyo na po yung tubig. Parang ang daming kinalibutan dyan. Pati buko nagtayuan na rin lahat. Ngayon, mamaya nyo na po sabihin yun. Yung kalahati po inumin nyo. Sabihin nyo muna bago nyo pong inumin, sumain nyo ang kapayapaan at kagalakan ng Panginoong Hesukristo. Amen. Tapos inumin nyo na po yung kalahati. Tapos yung kalahati, salin nyo po. Inom na po tayo. Nauhaw po ako. Ayan. Salamat po sa inyong lahat. Huwag nyo muna pong alisin. Pero alam ko po, marami po dyan na kinikilabutan na hindi ko maintindihan. Pati buko nagtatayuan na rin. Maraming salamat po sa lahat na nanonood dyan sa 82, sa live natin sa Facebook, YouTube channel natin na Andel Ortinos, kaya Alipin Jesus Nazareno. Maraming salamat po sa 82, nag-like po dyan ay 56. Antayin nyo po at sasabihin ko po sinong nanalo. Wala na yung ano. Mag-comment nga po kayo dyan sa YouTube channel. Hindi ko makita yung comment nyo. Kanina nakita ko yan eh. Mag-comment nga po kayo sa YouTube channel natin. Mag-like nga po kayo. Anong nangyari? Gumagana naman. 136, 36, 36. Hindi ko alam. Bakit nawala? Nawala yung comment. Mag-comment nga po kayo dyan sa YouTube channel natin. Para masabi ko po sino yung nanalo dyan. Punta nga tayo sa YouTube niyan. Bakit hindi tayo makakonect? Nasa na ba yung alipin, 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 alipin. Jesus Nazareno. Saan na siya? Nag-live tayo ngayon. Alipin. Ito, nakita ko na. Jesus Nazareno. Saan na siya? Nag-live tayo ngayon. Saan na ba yung pangit na yan? Waiting for question daw. Pero dito, nakikita ko naman. Yan. Ito, nakita ko na. Ang nanalo po dito sa YouTube, Facebook page natin ng Alipin Jesus Nazareno. Saan naman yung pangit na yan? Waiting for question. Dito, nakikita ko na. Yan. Nasaan na kaya? Ang nanalo po dito sa YouTube, Facebook page natin ng Alipin Jesus Nazareno. Dito muna po tayo sa Facebook page natin. Ang nanalo po rito, ayan tuloy, kanina sinulat ko na, nawala yung papel. Nasaan na kayo nagpunta?
Ay, nako. Nakita ko na po yan dyan kanina nanalo eh. Teka lang, sige. Mag-comment lang kayo. Oh. Lasan. Nakita ko na po yan eh. Nakahabol po ako. Maraming salamat po sa inyong lahat. May tanong ko muna kayo habang nag-uusap tayo. Sino po ba yung nakaramdam dyan ng kaninang pangingilabot? Hmm. Asa na ba yun? Dito yung mukha nyo eh. Thank you po sa inyong lahat. Sana kung hindi ko po maisabi ngayon yung nanalo dyan po sa agimat nyo, pero meron na po talagang nanalo yan. Yung papel po kasi ni kanina, tumayo siya po sinday, nilipad eh. Okay, pati sa YouTube channel ko, bali magla-live naman po ako sa paggagamot eh. At least lagi ko naman po yung ina-announce. Nandito po yung kanina, nanonood siya dito sa Facebook page natin sa YouTube channel. Kasi dito sa YouTube channel natin, hindi ko makita dyan, hindi ko alam bakit nag-hack yan pero gumagana naman ito. Pati sa YouTube channel ko, bali magla-live naman po ako sa paggagamot. At least lagi ko naman po yung ina-announce. Si Marisa Coronel, nanonood sila. Sir Linda Kilabot, oh, katawan ko po. Oh, salamat po sa inyong lahat. Mag-announce na lang po ako dyan. Ako, naiyak po ako, bigla po akong hindi ko po alam. Ibig sabihin po yan, niyayakap kayo ni Papa Jesus. Oh, yung nanalo po dito sa Alipin ni Jesus Nazareno, lagi naman po ako nagla-live. Sana po ako makapag-loob po ng kwintas, sasabihin ko po yon. Kaso, nahatak yata ni Apo Sinda yung papel na sinulat ko kanina. Meron po dyan nanalo. Yung mga nanalo po ng kwintas, yung una pong nanalo dyan ng kwintas, nasa kanila na po lahat yan. Nag-comment na po yan dito. Pag 3 beses na po kayong kinilibutan, ibig sabihin po niyan, binabasbasan kayo ng ating Ama na si Kristo. Ayan, si Princilia, nanalo po yan ng hiling ng kwintas dito sa Facebook page natin. At saka yung isa, yan po yan, nanalo po siya dyan sa nanalo po dyan 4 eh. Puro po sila babae. 4 po nanalo ritong babae. Hindi to po 3. Dito ko lang po kayo nakikita eh. Kasi dyan, hindi ko maintindihan bakit hindi po gumagalaw. Sana po mapili nyo ng kwintas. Okay po kayong mag-alala. Sana lahat po kayo, okay mag-alala. Lagi po kayo manood dyan sa YouTube channel natin. Para makabili ako ng kwintas at pamigay ko sa inyo. Diyan ko na lang po siya kinukuha. Ako po yun, Apo eh, napapaiyak. Maraming salamat po. Sana po nanalo po ako. Iyan po si Pisilia Nonis po yan, ay nanalo po yan ng pangontra. Nanalo po kayo ng pangontra kasi matagal na po kayo nanonood sa akin at tinignan ko na po yung Facebook page nyo at yung Facebook account nyo. Kasi alam ko po yan, ako po salamat. Nanalo po kayo sa kwintas dito po sa Facebook page natin. Sa YouTube channel po natin, hindi ko po ma-announce pero magla-live po ko yung pag naggamot na po ako. Kasi meron kaming service bukas, maga kami pupunta ng Maynila. May service po kami, shampoo ang gagamutin doon eh. Ako po, tumatayo po yung buhok ko. Kaya po tumatayo po yung buhok nyo kasi nalulungkot si Papa Jesus kaya niya kayo niyayakap. Ganyan po yung nangyayari sa akin dati. Pagka tumatay yung buhok ko, nananalangin po ako ng taos sa puso ko, bigla po siyang yumayakap at hinahawakan niya po ako. Salamat po. Yan po yung nanalo sa isa. Pero lagi ko pa yung na-announce kung sino po mananalo kasi naibigay ko na yung dati. Pinupull out ko na po yung 7 yan, yung kwintas na 7. Hindi po ko masabi dito sa YouTube channel natin, ayaw gumalaw dyan, oh. Ginanong ko lang naman yung kanina, ano ba yung cellphone na yan? Dapat ito na lang pala ginamit ko kanina dyan. Maraming salamat po.
Tatlo lang po ang nanalo dyan sa, sa pangontra. Sa araw po ng Martes, sana manood po kayo at mag-comment po kayo. Pag sinabi ko agad, ibigay nyo po yung address nyo kay Aposinda at ilagay nyo po yung number nyo dyan, pero personal. Ayan pala si ito si ang nanalo po si Helen Mananis. Dalawa na po yan sila nanalo dyan. Kasi nakasulat na po yan, ito may siya Aposinda eh. Oh. Yan, nanalo po yan ng kwintas. Si Helen Mananis at saka yung kanina. Dalawa po yan, meron pa yan dyan kanina, nakita ko na po yan, nanonood sila kanina, pati dyan sa YouTube channel eh. Yan. Si Helen Mananis, kung naririnig niyo po ako ngayon, mag-message po kayo kay Aposinda sa 0939-456-9627. Ibuon niyo po yung address niyo kasi para yung LBC po, door to door po yon. Tapos mag-message po kayo sa messenger niya ni Aposinda, ito po ang itsura ng messenger niya, yung Facebook, yung ano po ni Aposinda. Ito po yung mukha ni Aposinda ha. Pagka hinahanap niyo po. Para madali niyo lang makita. Yan. Yan po yung mukha kay Aposinda. Yan. Tabo. Mag-message po kayo doon sa kanya para makita ko po kayo. Basta yung lagi po nag-update yon, nakalagay po doon Merry Christmas. Yung Merry Christmas po yung profile ni Aposinda. Yan, yung Merry Christmas yan, nakikita nyo pala yan, yan, nakikita nyo pala, yan, nakita nyo na po, yan. Yan, nakita nyo po dito sa YouTube channel ko. Yan po yan, yung meron kaming, nakaupo kami sa SM. Yung kasama ko po sa likuran si Aposinda. Yan po yung, yan. Yan po yan. Yan yung back profile namin. Yan, mag-message po kayo dyan. Yung si Nene Mananis po yan. Tsaka po yan si Priscilla Nones Dinggel po yan. Nanalo po yan. Apo, pwede po siyang tawagan. Hindi niyo po siya matatawagan dahil si Aposinda nandun po marami po siyang ini-schedule. Nagme-message po siya. Ayan po yung back profile niya. Ito naman po yung profile namin. Yan. Ayan po yung harapan. Nakikita niyo po yan. Nakalagay po ng Merry Christmas. Yan. Yung Merry Christmas po, mag-message po kayo dyan. Titingnan ko po. Yung si Helen Mananis po yon. Yan, nanalo po yan. Meron pa yan eh. Kanina nanonood po sila eh. Pati doon sa YouTube channel eh. Kaso may copy-paste na po ko sa kanila. At saka nakita ko na po yung mga mukha nila sa yung cellphone. Tinitingnan ko kasi kung sino po nag-share. I-announce ko na lang po yan. Basta may dalawa na po ko dyan nakita kanina. Pumunta po kay Aposinda, mamaya papakalaman ko po. Pakibigay niyo po yung address niyo totoo. Kasi door to door po yon. Kasi ginugugil pa yan eh. Kung talaga nandun po yung address nyo. Ibigay nyo po yung address nyo, pangalan nyo, kung sino pong hulugan. Pati cellphone number nyo, kasi minsan yung LBC po nagtatawag yan. Wala na po kayong babayaran shipping doon. Sa inyo na po yon. Gusto ko po sabay-sabay na po yung 7 na yan. Pati dito sa YouTube channel natin. Hindi lang ako makapag-comment sa YouTube channel natin. Hindi ko alam bakit nagkaganito to. Pero gumagana naman dito sa kabila. Ayaw niyang walang comment section. Yan, Apo. Number po ni Aposinda. Yung number po ni Aposinda, 0939-456-97. Ay, 0939-456-9627. Kung ano pong nakalagay dyan na number po ni Aposinda, yan po yan, 0939-456-9627. Mag-message po kayo dyan kay Aposinda. Yan. Yan pong nakapin.
Yan pong nakapin. Di po tayo makapag-pin dito sa YouTube channel natin eh. Sana ito na lang ginamit ko yung iPhone eh. Yan po yung nakapin. Yan 0939-456-9627. Ang pangalan po ni Apo Sinda ay Sinda Cruz. Ayun na po yung sinabi ko. Kaya susunod po, pag nagiling water po tayo, medyo mahaba-haba kasi ito ng konti. Kaya ito mahaba-haba konti, kailangan ko na po yung pati rosaryo nyo, pati mga agimat nyo, yan. Pati agimat nyo po, madadasalan na rin yan. Kasama na po yung sa pagdarasal. Apo, ako po yung picture ko po sa Apo Sinda, bata, babae po, naka-bitching, yun apo ang profile ko eh. Antayin nyo lang po. Kasi may nanalo na po talaga yan dyan eh. Kanina lang po kasi nandito yan, nakasulat na yan dito eh. Hinihintay ko lang manood sila eh. Oh. Yung dito sa YouTube channel natin, hindi ko masabi. Basta huwag kayong mag-alala. Sabay pa rin yan pag nag-live ako ng paggagamot sa Martes. Oh, kasi alis ako bukas eh. Maaga po talaga kami magsiservice. Ang dami pong nagpapaservice. Oh, maraming salamat po sa inyong lahat ha. Thank you so much. Yung si Helen Mananis at saka yung isa pong nanalo, mag-message na po kay Apo Sinda. O kaya, alam ko naman po yung profile nyo, dahil di naman po naka-private yan. Antayin nyo po yung message ko. Pagkapatay po nito. Magdadasal pa ako eh. O yan. Lahat po ng gusto magpagamot, lalo po nagtatanong doon sa YouTube channel natin at dito rin po sa Facebook page natin, pwede po kayong pumunta kahit hindi po kayo nakalista. Basta't agahan nyo lang po. Yan, ano po ba yung real name po ni Apo Sinda? Sinda Cruz po yan, Sinda Cruz. Huwag kayong mag-alala. Helen Mananis. Kayo na po, ako na po yung magme-message sa inyo. Huwag kayong mag-alala. Na-search ko na po kayo. Antayin nyo po doon sa yung message ko po. Pero kung kayo tatawag. Oh. Pero yung susunod pong kwintas ha, medyo magandang klase ito. Medyo maganda. Apo, saan po kayo magsiservice? Ano ba yun? Basta yung mataas po yung lugar eh. Antipolo. Antipolo ba? Tanay. Tanay Rizal o Antipolo? Doon po kami magiling magsiservice po. Kaya po Sinda po kasi nagano yan eh. No, maraming salamat po sa inyong lahat ha. Naka-1 oras at 20 minutos na po tayo nag-live. Susunod po ha. Medyo mahaba po talaga yung healing water natin dahil po para sa mga agimat nyo, para din po sa mga rosaryo nyo, basta't iganyan nyo lang po yung rosaryo nyo, igaganyan nyo lang po. Yan, para po mabasbasan. Kung hindi po, pwede nyo po silang ganyanin. Itapat nyo lang po yung kamay nyo, hawakan nyo lang po ganyan. Yan. Susunod, maganda po yung pamimigay ko. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat at God bless. At bukas magagamot pa ako, makikita nyo naman po ako magla-live. Huwag kayo po mag-alala sa mga nanalo. Makakarating yan sa bahay nyo basta kumpleto address. Minsan maarte po yung LBC. Bagay, totoo naman po, trabaho po nila, kaya sayang naman po yung oras. Wala po akong doon, masama sinabi ha. Minsan kasi gusto po nila talagang may lahat, kumpleto eh. Hindi po katulad ng mga probinsya, pag sinabing yun lang, tapos na po eh. Oh. Hello po. Natulo po luha ko po eh. Naramdaman ko po yung init na nararamdaman, lalo na po ang mga pako. Ibig sabihin yan po, pinapagaling na po kayo ni Papa Jesus. Lahat po tayo, kahit nga rin po ako kanina, nakaramdam din po ko na may humahawak sa ulo ko eh. O, kasi alam ni Papa Jesus na bukas magagamot kami sa malayo. O, maraming salamat po sa inyong lahat at magandang gabi ha. Maraming salamat dyan kay Tita Tess, Tita Chay, kay Ate Carmen Caballero, kay Ate Norma Caballero Tion, kay Ate Terry Maximo, kay Tita Tess, Tita Chay ulit, kay Ate Amy Tayag, Ray Rada, Michelle, Imundo Gian, patawad sa YouTube channel, hindi ko kayo ma-shout out kasi bakit? Hindi ko taga makita yung message nyo, hindi ko alam ba't nagkaganito to. O, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, antayin nyo po yung mga nanalo ha. Isusulat ko na ulit po yun. Titingnan ko ulit po kasi may copy-paste na po ko yung doon sa kabilang cellphone niya po Sinda eh. Bye-bye po. Thank you so much sa lahat po nanood dyan. Thank you so much po pala. Salamat. Maraming salamat po sa inyong mga masusugin natin followers dyan.
at sa lahat po. Masaya po ako ngayon. Bakit? Si nanay, hindi ko alam po anong nakikita niya sa pagmumukha ko. Para daw ako isang anghel. Sabi ko, naalala ko tuloy si Inang Salome ko. Ang tawag niya sa akin, Apo, anghel. Apo, nanindigan po ang balahibo at buhok ko. Maraming salamat po at pinakinggan ni Heso Kristo ang panalangin nating lahat. Yan, maraming salamat po yan. Napakaganda po yan sa pakiramdam. Makakatulog po tayo na mahimbing. Good night na po sa inyong lahat. At magme-message po ako sa mga nanalo. Antayin nyo lang. Mamaya-maya, magre-reply po ako doon sa messenger ni Apo Sinda. Antayin nyo po yung message ko sa inyong lahat. Lang yun po sa YouTube channel mo po, Apo. Lilipat ako dito. Nalag po siya eh. Oo. Nalag po yung, hindi po nalaglag yung cellphone. Nalag po yung cellphone. Pero pagdating po rito sa YouTube channel ko, nagana po siya, oh. Nalag po. Comment tayo. Salamat. Apo Aniel. Hindi ko nakikita, oh. Oh, salamat po. Thank you so much. Bye-bye po. God bless all. Thank you so much. Good night po sa inyo lahat. Ingatan po kayo ninyo po. Maraming salamat sa iyo. Salamat din. Bukas po. Pagka natanggap nyo na po yung kwintas nyo dyan at naibigay nyo na po yung address, mag-comment po kayo dyan. Minsan pag nagla-live ako na natanggap nyo na po yung kwintas nyo, ha? Maraming salamat po, ha? Thank you so much po sa inyong lahat. Dito rin sa YouTube channel natin. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye po. Maraming salamat daw po yung ginamot nyo po kahapon. Ano daw po yun? Gumaling na po siya. Ay, salamat kay Papa Jesus. Kung gumaling na po siya, ipagpatuloy lang po pag-inom ng healing water at manalangin lang po ng manalangin para tuloy-tuloy po ang biyaya at kagalingan niya at magpakilanman. Hindi natin alam. Si Papa Jesus po magpapasya. Maraming salamat po. Bye-bye. Thank you so much. Patayin ko na po. Bye-bye po. God bless. Tsaka may message ko pa po yung mga nanalo eh. Pag napunta na po sa inyong kwintas at naibigay nyo na po sa amin yung address, door to door naman po yon. Mag-comment po kayo dyan. Pag nagla-live po tayo ng Martes hanggang Friday, nasabihin nyo po, nakuha nyo na po yung kwintas nyo kasi depende po yan sa layo. Alam ko po pinakamatagal niyan, 7 days. Yan lang po yun. Pagsasabay-sabay na po natin. Maraming salamat po at good night po sa inyong lahat. Kung saan man sulok ng mundo, nanay, tatay, ate, kuya, lola, lolo, ingat po kayo dyan. God bless po sa inyo at magtiwala po kayo kay Jesus Kristo. Huwag na po kayong isip ng isip na magagapi kayo ng kalaban nyo. Isipin nyo po na kaya nyo po siyang talunin. Lahat po ng mga makukulam, kumukuha lang po ng lakas yan kay Satanas. Pero pag kayo po yung manalangin kay Kristo, talpatan nyo po siya. Hindi niya kayo magagapi. Maraming salamat po. Bye-bye. Patayin ko na po dito sa YouTube channel ko. Bye-bye po. Bye-bye. Hindi ko po alam bakit nag-hack yan. Gumagana po yung oras.